welcome back mga kalawang bisa Davao ni Bay. So nanikwa sa akong lods. Si boss na mo. Amo siya. So muna yung yarda mga lods. Oh, shout out sa taga Surigao. Dire, shout out boss. So shout out taga Surigao, matira to no. Shout out dire. Oh, muna nikwa sa ko sa toolbox si boss amo. Muna yung mga area mga lods oh. Ano mo? Ano gamitan ano si Bigde? Ay piste. Talaga matanggal mo kahit kay kahoy. Unsa man eh? Stainless. Oh, Pila man eh? katugali. Kalibo? Ah, Nanalo lang si mo. dali na lang eh. Ayan dito. 850 para 850 lang. Grabe. Sige na kasi kwenta pagtanduan na lang na. Nausa na. Oh, muna ni palit sa ko mga lods ha. Sige, sige, sige. Gaya kay guntingon mo? Ha? Nakapalit yung gunting bago. Tayo gaya guntingon. Pero mas ako 500 lang. So muna yung mga lods oh. Assemble mga lods. Nadirito na mga lods. Taga Surigao ang tira. Labi niyo. Ay kani. Labi na to. Tirador po to. Kani oh. May lang aircon man mga lods. Kato tirador kay tog baso to. Boss, abo. Taga Surigao ba mga tirador. Mo, salamat kayo mo. Mo, nalakay pantaluay mo. Ay, away.